Ay, kurudong na bati. Ay, punay partak taray nagdarayan siya. Punay taray na ayok partak mo tayo sumsumiag. Mayat sa di pinangabunok ah. Nalang to. Gladi na nagtudo. Naksit damang kuman. Paiso, nagtudo. Upat sa mga bagyo aja dumteng. Malayos tuman lagi din hapo. Nih, Andres maajay. Daw suluyo na tital-talo ni baka. Hindi na ilakaw. Sayang mate. Naku yung lata. May baka siya, Jay. Ano tital-talo nakapayaw? Pagtik mo talaga. Hoy, ano ka kami tayo? Isti sabam na gano'ng ganam ato pa'y ubit ko. Kumamla ako nagpigsari ko tuwin. Kadi uray ito magtagki ka, mamari kang arad. Oray lang ako itong mga rato ibuk na ano ka ito imap. Ha? Kung ano sa bali itong mga. Sa talaga ti tamam. Apaya niya man nata krudo nga dalamaw. Kinatural na paano padanaw. Ang danom na di sinilong ko. Padanom ka? Upat lang ako ti sumampik nga bagyon. Sigurado nga rin nga makasampot na gijay. Pag sa bali pagturukan na, nagkadumata na gijay. Sa bali pagturungan na. Ti iso tinabuyak di balita. Kasi ka mati kang tumot na mabuyam. Gawin na Nay, sabi kanino baka dyan nakalubos sa mga. Oh no! Baka sumangdo atan rice. Baka kumamat. Delikado tata. Ay, mabutang ka. Baka lang ata. Apay kas ka rin masang daw. Oh. Si putam, baka mapanto yata. Haan. At natalina na nakawayway. Okay. Well, hindi talay na pasok at tayo pa yung mga taray nga taray. Nalakan nagatidog ti wayway na ata. Ganda yun nakadanunan nan. Oh no! Baka di magasong ang metro at wayway na. Ni, Andres, artan na Ha? Timite pagturungan nan sa, galalam ti buwelon. Oh no! Nagtaklot ka na ya. Yeah, boy. Takamanlatan, parang paglutaw. Abay, luto mo si Dam. Ha? Kisipod Kasi ti naimas nga lutuin tata, no? Kasi nga panawain. Yeah, boy. Parehas tayo ba talaga si Dam na? Sipod mo lang kanya, may. Kanyak, may dumduma nga sipod. Kasano mo nga may dumduma? Sipod. Sipod din nagtudaw. Balatong. Ha? Sabali kanya, sabali mo lang kanya. Ay sipod ko, or di cup noodles. Yakar mo man ti alipuspus kaon. Kusipod mo tadi Ewan gayam, tatay bigat. Kinurusunada na nandiyo ko ni palanay. Oh no! Inan anuda ka nga raw. Kabinugkaw na nandiyo tapos nagtaray damot tayo. Ha? Baka dami ti pinang buting mo so nagtaray da. Agdaya, kinudkod ko na tatay ginukod ko tapos sumsumyag damot tayo. Kasdiya? Dita na nga ta sirok ka manggaan nagtungtungain. Ha? Baka sumangdwa di bakat yun Ata ka man mabutang ka man Painom masidig ka niya tata, di ka na tumarayan. Taman, mabutang ka launay. May lakit kumpiyampot mo na ya. Kita man Kaya di lang mo na di mo masidag. Yeah, boy. Andres, kita man nagmadiskita na Ay, naapo. Nagkusilap ya ka maday. Nagpaisaya nga narabagat ibada mo kumamatata. So, matibagbaga ito, Joby nga. Tan yan, Andres. Bak, gulo ka. Dapat kinilas ko. Ikaw! Ay, kurudong na bati. Ay, punay partak taray nagdarayan siya.
Punay taray na ayok, partak mo tayo sumsumiag. Uy, papanam, hindi ka palang nito, tapos pala ito niya. Dayo tayo siguro. Okay. Gragit kag taray niya. Ura mo lang pinatapo ka dyan na basa na daga ah. Madi nga tama pa nito ya, bak. Baka mapamot ito, oy. Tara jayan. Ibagam na tayo, baka lang dayo ta. Taraga mo lagayam. Tumalik lang magamin, sumaruno ako. Dulaki din nga pambar mo. Nung talaga naturid ka, di mati ka tumaray. Nauna na kami nervyos, ganda ng mata. Mati-hatiri na ako. Mata ni, Prudo. Isot inumin mo na. Pumartak ka pa taray ta. Kumula ka pa lang orda, sumaruno ako. Sikatin na kapanunot. Pakpakawan. Tala di tindanin, tanta gumatang danaw. Malapag ka daw. Ibati mo. Po. Paglatin ta, madik pa na ipaglistat tayo. Ay, paglis ka kuman ata, kinagungkunam. Taray-taray kang tumoy. Katang may isang aribo ha, pag di magasot ka dyan. Oh, Kuhanin na ha. May gatang ko anak ni Rabiin. Punay ka mutunag. Diyak pa naraman na nga baka witing. Pag sika nakala ka may bariya. Apo, man-manulang mga barya nga naalak. Pwede siya klatan. Oh, baga mo, nagtawag mo katan. Gumatang ka ka. Sito kahit ka. Okay. Tao po. Kel, duwaman nga sito. Oh, bayad na. Anong kel, bayad na? Apay cook mo. Awang anong orsito. Limasin. May sukli ba? Ni, nalipatan ng sa jagla lakon. Baga ma. Sayang pera dyan, ano lang atin eh. Saka gusto tayo pera. Kaya kag-apo namin tatay. Ay, iba ka ma, si kagumatang. Oh no! Iya pa ma. Oh, may tao na rin sumalis mitin eh. Unay ka mutunag. Tagpahinti lang atin eh. Sayang may sukli nga 60. Bamon. Ha? Dumukwartam. Di nang tumag kami nga bagbagamit. Sa natang mo nakalay sukli ko.